12 volts, 24 volts, or 48 volts? Ano nga ba ang naaangkop na solar system voltage ang dapat para sa pinaplano mo na solar setup para sa bahay mo? So tara, yan ang tatalakayin natin for this video. So stay tuned para mapag-usapan natin ang pinagkaiba ng tatlong ito. So tara. Unang-una sa lahat, at di mo nang talakayin ang core fundamental principle ng physics regarding electricity. So kaya meron tayong electricity o meron tayong kuryente dahil yan merong dumadaloy na electrons sa isang conductive na medium kagaya ng ating mga copper wire. So, si voltahe, siya yung parang pressure o yung nagtutulak ng amount of electrons para may ma-produce tayo na kuryente. Tapos si amperahe naman or si current ay siya yung rate kung gaano kadaming electrons ang dumadaloy per second or up to a relative time sa medium of a conductive medium kagaya ng copper wire. So kapag pinagsama mo itong dalawa, voltage times current or amperahe, nagkakaroon tayo ng power or ng wattage. So kagaya ng mga electrical appliances natin sa bahay, for example, isang water heater na merong 1,500 watts of rated power input, yan ang kailangan natin na power na ma-produce para maparan yung ating specific na appliance kagaya ng water heater. So kailangan natin ng voltahe multiplied by its amperahe para makuha natin ang 1,500 na watts na kailangan para mapatakbo ang isang appliances. So in this case, if meron tayong 100 volts, so para makuha natin kung ilang current or amperahe yung kailangan para mapatakbo ang isang 1,500 watts na appliance, ay kailangan po natin ng 100 times 15. So that's 100 voltage, 15 amperes equals to 1,500 watts. So dyan natin nakukuha yung power wattage na kailangan. So depende sa kung ilan yung voltahe mo, magdedepende din kung ilan yung amperahe mo. So nakaka-apekto yan sa overall running or performance na inyong system. So tara, pag-usapan na natin yung 12 volts, 24 volts at 48 volts at ano ang pinagkaiba, pros and cons ng bawat isa sa kanila. So ito na nga mga ka-solar, so ginawan ko na siya na parang table comparison between 12 volts, 24 volts at 48 volts system sa iba't ibang factors na tatalakayin natin for today's video. So unang-una dyan is of course yung pinaka-concern ng lahat, yung initial budget o yung budget na kailangan para sa ating solar setup na gagawin. So for a 12 volt system, mababa lang yung budget na kailangan natin para mapagsimulan natin ang ating solar setup. For a 24 volts, mga around medium tier lang yung budget na kailangan. Pero for a 48 volt system, kailangan mo na ng malakihang budget para dito. So, I'd say pwede ka mag-start dito ng 20k, 40k, at around 80k for 48 volt system. For the expandability naman, for in terms of its expansion or upgrade for future purposes niyo po is, si 12 volt system, since maliit lang po siya, limited lang po. Si 24 volts, pwede ka mag-upgrade in the future, more around moderate, at sa 48 volt system, depende sa klase na inverter na meron kayo, maganda yung upgradable path na pwede sa'yo in the future. So for the power capability, yung rated power output na kayang isupply na kuryente sa bahay nyo, si 12 volts, since maliit lang yung voltahe niya, limited lang po, mababa lang. Si 24 volts, around medium. Tapos si 48 volts naman ay ito yung ideal for larger appliances kasi malaki yung power output capability na kaya niya. So, nakita ko sa market, si 12 volts, pinaka-maximum is around 2.2 kilowatt lang. Si 24 volts is around 5 kilowatt. Tapos si 48 volts naman is up to 18 or 16 kilowatt pa. Solar harvest potential, so i-discuss natin to later on. Si 12 volts, limited lang kasi mababa lang yung charging voltage niya. Na-mention natin to sa previous na video. Si 24 volt system, okay na rin pero limitado pa rin in comparison with the 48 volt system since malaki yung charging voltage niya, mas malaki yung possible harvest na makukuha natin from this solar setup. For the system efficiency, dito sa 12 volt system natin, mababa siya. Bakit? Kasi mababa yung voltahe, so hindi masyadong napupush or napapressure na dumaan yung electrons, so mas mataas yung amperahe natin. And resulta kapag mataas yung amperahe, umiinit yung wire. And anong ibig sabihin kapag umiinit yung wire? Meron na tayong mga system losses wasted away as heat during the conversion or the delivery process of electricity flow. So mababa yung efficiency ni 12 volts. For the 24 volts, since times 2 na yung voltahe, okay na rin pero hindi as efficient kaysa sa 48 volt system wherein mataas yung voltahe at mababa yung amperahe. So, an efficient system
is considered a system na merong minimal na loss kasi di naman talaga natin yan na natatanggal yung mga losses, no? So, minimal ang losses in a 48 volt system kasi nga mataas yung voltahe, mababa yung amperahe. So, lesser heat dissipation as wasted energy. So, thermodynamics. So, current or yung amperahe. For a 12 volt system, for example na lang, 1,000 watts. In a 12 volt system, kailangan po natin ng 100 amperes. So, mataas ang current niya kasi maliit lang yung voltahe. For a 24 volt system, kailangan po natin ng around 50 amperes. Tapos, dito naman sa 48 volt system, kailangan po natin ng around lang ng mga 25 amperes para mapatakbo yung ating 1,000 watts na appliance. So, parang ganun. Kasi nga, if mababa yung voltahe mo, mataas yung amperahe. For the cable thickness para sa battery to inverter connection at sa ating mga MPPT, since mataas yung amperahe kay 12 volts, kailangan mo ng mas malaking wire. So, anong ibig sabihin nito? Mas mahal yung wire na bibilihin mo kasi makapal yung kailangan mo para ma-handle niya ang mataas na amperahe o current na dadaloy sa wire mo throughout charging or the inversion process. For the 24 volt system, medyo mababa pero makapal pa rin in compared sa 48 volt system wherein mas mataas yung voltahe so maliit yung amperahe. So di mo kailangan ng gaano kalaki na wire na abot ng mga 2/0 or 4/0 American wire gauge para sa iyong solar setup. For the voltage drop, okay, since 12 volt system ito, for the 12 volts, mataas yung voltage drop. Bakit? Kasi nga si voltahe nag-a-act siya as para yung driver or para yung nagpo-push ng electrons na dumaloy para meron tayong kuryente. So if mataas yung wire mo, longer wire runs, tapos 12 volts yung voltahe mo, of course, yung voltage drop, bahagyang mataas siya. Kasi nga, mababa lang yung voltahe mo. Kapag tinaasan mo naman yung voltahe, so parang nako-compensate siya in a 24 volt system, pero mas ideal pa rin si 48 volt system. Kagandahan niya when it comes to voltage drop kasi mas mataas yung voltahe na gamit mo. For the heat on wires or yung init sa wire kasi nga in a 12 volt system mataas yung amperahe, so mataas yung init kasi nga mataas yung current na dumadaloy. For a 12 volts 24 volt system, moderate lang. But overall no si 20 volts is parang nasa middle siya. Tapos in a 48 volt system, mas mababa yung pag-init ng wire kasi nga mataas yung voltahe, mababa ang amperahe. Battery charging speed. Okay, so sa 12 volt system, mababa of course. Bakit? Kasi mababa lang yung charging voltage na pwede nating iset dito. So maximum lang po of around 14.6 voltage charging voltage for a live PO4 battery. For a 24 volt system naman, maximum of 29 volts. Tapos for a 48 volt system, pwede kang umabot up to 58 volts. So, mas madali mag-charge ng battery dito sa ating 48 volts at pinaka mahina naman or mabagal sa ating 12 volts. So, dito naman tayo sa laki ng ating PV array na pwede sa mga different types of system. So, sa isang 12 volt system, up to 2 kilowatt na solar panels lang yung pwede kasi nga di naman niya kayang ikarga no, yung marami na mga solar panels kapag maliit lang yung voltahe mo. Mahina rin ang charging speed. So, up to 2 kilowatt lang na PV array size. For a 24 volt system, pwede siya up to 5 kilowatt o meron pa nga akong nakitang ibang inverter na 24 volts na pwede up to 6 kilowatt na solar panel. And for the 48 volt system, maganda siya kasi 5 kilowatt and above. Pinakamataas na nakita ko is around 15,000 or 15 kilowatt na solar panel ang pwede sa isang 48 volts system. So, for the large appliance support, so for a 12 volt system, of course, kasi mababa lang yung rated output capacity niya, so maximum of around 2 kilowatt na yun, limited lang. Di niya kaya yung mga malakihang appliances sa bahay nyo, kagaya ng mga shower heater na umaabot ng 5,000 to 6,000 watts. So, sa 24 volt system, okay na rin, marami siyang na-accommodate ng mga appliances, pero limited up to 5 kilowatt lang yung mga 24 volts inverter natin, solar inverter. So, for the 48 volt system,
kayang-kaya yung mga malalaki na mga appliances, kahit mga mapa-aircon pa yan or mga shower heater na aabot ng 6 kilowatt, kaya yan kasi meron tayong, yung pinakamalaki na nakita ko sa market is 16 kilowatt na 48 volts inverter yung kay Day. So, malaki yung headroom niya for the rated output capacity. So, next, meron pa tayong ibang mga factors na i-discuss. For the air condition or yung mga aircon natin, small inverter AC only for a 12 volts system. So, kagaya ko, yung gamit ko is 0.7 horsepower lang inverter na aircon for my 12 volts na solar setup. So, for the 24 volts, kaya siya up to 1.5 horsepower siguro na aircon. Tapos, dito naman, kay 48 volts, pwede na siya pang malakihan from 2 horsepower or kahit mga 3 horsepower, meron ba? Pero yeah, pwede siya sa mas malaki na mga aircon. Kasi nga, malaki yung pwede niyang ibigay na rated output capacity. So, future proofing. So, in the future, kasi nga, bibili tayo ng mga more appliances sa bahay, so mas maraming paggagamitan ng kuryente, si 12 volts, limitado lang, of course, kasi mababa lang yung rated output power na pwede niya ibigay. Si 24 volts naman, nasa middle lang, pwede na up to 5 kilowatt, tapos si 48 volts is up to 16 kilowatt sa mga bigger na mga inverter. DIY friendliness. So, of course, kagaya ko, bago ako nag-install ng malakihang system dito sa amin, nagsimula muna ako sa 12 volts. Kasi gusto kong i-test kung gaano ba kadali or kahirap mag-install ng solar. So, si 12 volts, madali lang kasi maliit lang yung setup na mga kakailangan mo ng mga materyales, yung pagbuo niya, mas madali lang talaga siya i-install. Si 24 volts naman, madali lang din kasi hindi naman ganong kalakihan, pero si 48 volts, mas komplikado at mas mahirap na siya. So, kailangan mo na ng katulong dito, lalo na sa pag-install mo ng solar panel sa bubong or yung pag-install ng inverter, lalo na yung mga toroidal na umaabot siya ng mga 30 kilograms or 40 kilograms, napakabigat. So, kailangan mo talaga ng katulong sa pag-install ng isang 48 volts na system. Component availability naman, or yung available na mga pyesa sa market natin. So, si 12 volts, since mas maliit siya, mas affordable, mas marami siyang nabibenta ng pyesa dito sa ating local market sa Pilipinas. Dito naman sa 24 volts, marami din kasi yung 24 volts is para siyang nagiging sweet spot sa pag-install ng solar setup. Di gaanong mahal or di gaano kamura or basta in the middle lang siya. So, marami din mga parts na mabibili mo sa market. Dito naman si 48 volts, marami din naman available, pero lesser parts ang makikita mong available sa 48 volts through online shop. Mas marami ito sa mga physical store kagaya ni Ayan Solar, yung mga Unli Solar, 1-point system, parang ganun. Available si 48 volts, pero kailangan mo ng physical shop. Compared kay 12 volts or 24 volts, pwede mo lang siya mabili lahat ng parts, pati na nga yung inverter at battery, dun sa online or through Shopee lang. So, for example, ang 51.2 volts, 314 amp hour na lithium iron phosphate battery is wala yan sa Shopee. Walang magdi-deliver niyan sa Shopee no kasi aabot yan ng 100 kilograms or taas pa. Compared to 24 volts na 100 amp hour na nabibili lang sa Shopee at na-deliver mismong bahay mo. So, safety shock hazard. So, di ba nga na-mention natin kanina na si voltahe siya yung parang nagpo-push or yung pressure na nagda-drive ng ating electrons para tumakbo. So, in terms of electric shock, si 12 volts, since mababa lang yung voltahe, hindi siya masyadong malaking hazard kasi nga mababa lang yung voltahe. Sa 24 volts, okay na rin, pero of course, there's still the risk of electric shock. Pero, for 48 volts, it requires more care kasi mas mataas na yung voltahe mo, so mas malaki na yung chances or yung risk or yung hazard of being electrocuted or ma-electric shock ka kasi mas mataas na yung voltahe. At mas malaki na rin yung rated output capacity niya for the AC side. So, mas malaki na mga output, 6 kilowatt. So, mas risk talaga if ever makokurentehan ka. Battery expansion. For a 12 volt system, limitado lang siya. Bakit? Kasi limited lang po ang ating charging current at the charging current and the charging voltage ng isang 12 volt system. So, kahit magdagdag ka pa ng maraming battery sa isang 12 volt system mo,
di mo yan gaanong magagamit if meron ka lang isang MPPT or isang inverter. Need mo mag-add ng another solar charge controller para madali mong mapuno yung iyong mga bagong battery na expanded. So, basically limited no kapag 12 volts. Si 24 volts naman, okay siya kasi mas mataas yung charging voltage, charging current. So, nasa-charge mo ng madalian yung battery mo. And for the 48 volts, of course, mas excellent siya kasi nga mas mataas yung charging voltage, mas madaling mapuno yung battery. For the maintenance complexity, so of course, si 12 volts, maliit lang, madali lang siyang i-maintenance, madali lang siyang i-troubleshoot if meron kang i-diagnose na mga problema. For 24 volts, moderate. Tapos si 48 volts, since mas malaki siya, more complex kasi mas maraming parts, mas malaki ang parts. So parang ganun, mas mahirap siya i-diagnose or i-maintenance si 48 volts compared sa 12 at 24. Recommendation for beginners. So, ito na nga yung sinabi ko kanina. Ako nagsimula ako sa 12 volts para malaman ko kung gaano ba kakomplikado mag-install ng solar setup. So, for a 12 volt system, napakadali lang kasi maliit lang yung parts, maliit lang yung mga wiring, mas madali lang siyang i-install. 24 volts naman, okay na din. Hindi gaanong hirap. And ito namang si 48 volts, una, kailangan mo ng malaking budget at mas mahirap siyang i-install if ikaw lang mag-isa kasi malakihan na to na sistema. Okay? So, ito siya, mga ka-solar, ang different factors between 12 volts, 24 volts, at 48 volts. So, meron pa tayong ibang i-discuss. So, in terms of appliances naman, so, pang maliit lang, for phone charging, mga maliit na bahay, 12 volts, okay na. For first solar setup, pwede na rin ang 12 volts or 24 volts. If nagplano ka mag-solar setup or gusto mo munang itry bago mo i-solar talaga yung buong bahay nyo. So, average Filipino household na merong mga 150 kilowatt to 200 to 300 kilowatt hour na monthly electricity bill, pwede na to si 24 volts. Kasi hindi naman kailangan ng malakihang solar setup if maliit naman yung konsumo mo sa kuryente kada buwan. Refrigerator plus TV plus computer, kaya na yan ni 24 volts. Kasi up to 5 kilowatt yung mga rated output power inverter ni 24 volts. For mga inverter aircon, so I'd say up to 1.5 horsepower or 2 horsepower dito si 24 volts, pero I'd recommend up to 1.5 horsepower lang. Tapos si 48 volts naman is pang malakihan na for 2 horsepower, 3 horsepower, or mas malaki at mas marami ng mga aircon yung kaya niyang i-handle. So heavy cooking appliances kagaya ng mga infrared cooker o yung iba pa na mga meron tayong mga electric stove. So, mas malaki na wattage, of course, mas kailangan mo ng mas malaki na setup. So, para di masyadong iinit ang wire mo, recommended for heavy cooking appliances is si 48 volts. For whole house backups, lalo na yung sa mga umaabot ng 300 kilowatt hour per month of electricity consumption, recommended talaga si 48 volts kasi mas malaki ang capacity, mas malaki yung battery na kaya niya, at basically, kaya na niyang patakbuhin yung buong bahay niyo. And lastly, for future expansion, mas malaki ang path of upgradability kay 48 volts kasi pwede ka pang magdagdag ng more panels, more battery kasi nga kaya niyang i-charge ng madalian kasi mataas ang charging voltage at mataas din ang kanyang charging current. So parang ganon. Ideal talaga si 48 volts for future expansion. And of course, for my malaki na mga budget. So for example na lang, yung sinabi ko no regarding sa current at voltage. So let's say na lang na 2,400 watts yung load natin. In a 12 volt system, kailangan nyo ng 200 amperes na current para lang mapatakbo itong 2,400 watts natin na appliance. So anong wire ang kailangan natin dyan? 2/0. So makapal na yun, that's around 70 square millimeter na. In a 24 volts system, 100 amperes. So, pwede na dito ang 1 AWG or 2 AWG, pwede na dito. For 48 volt system, 50 amperes lang. So, kahit yung 4 AWG na wire, pwede na dito kasi mababa lang yung amperahe. So, ito yung advantage ng higher voltage at ang disadvantage kung mababa yung voltahe mo. So, mas mahal nga naman ang 24 volts at 48 volts sa mga inverter
Pero parang nababawi din naman in a sense kasi mahal yung wire na bibilhin mo. Mas makapal at mas malaki, 'di ba? So, imbes na ibili mo ng mas malaki na wire, ibili mo na lang ng mas malaking inverter para mas maliit na wire ang gagamitin mo. So, parang gano'n lang. Next is yung mga realistic na rated output ng ating mga inverter. So, mention na kanina no, sa 12 volts, yung continuous power output na kaya niyang ibigay is around 300 watts to 2 kilowatt lang po. At maximum sa nakita ko sa market ngayon. Meron mga naglilipa na sa market natin ngayon na 12 volts daw, kaya daw 5 kilowatt. Huwag kayong maniwala dyan. It refers to the surge rating or panandalian lang na power na kanya ibigay after 3 to 5 seconds. Pero, in terms of continuous running power or yung output na kaya niya ibigay, 300 watts to 2 kilowatt lang po at maximum si 12 volts. Kasi nga, mataas na yung amperahe, nakakasira na yon sa mga capacitor, sa mga MOSFETs, is if mataas yung amperes na dumadaloy, lalo na sa 12 volts. For a 24 volt system, it's around 2 kilowatt to 5 kilowatt at maximum. So, okay na din. And si 48 volts, pinakamalaki na nakita ko is 16 kilowatt ni day. So, malaki yung headroom niya, lalo na sa mga may malaking bahay, malaki yung konsumo ng kuryente kada buwan. So, okay na din. Mas okay talaga si 48 volts. Kaso nga lang, mas malaki ang budget na kailangan mo. So, in terms naman of solar harvest, na-mention ko na to no, sa previous video, in a 12 volt system, maximum of 14.6 volts lang po yung charging voltage nyo in a live PO4 battery. In a 24 volt system, pwede ka up to 29 volts of charging voltage. So, in a 48 volt system naman, pwede ka up to a maximum of 58 voltage of charging voltage. So, if meron kang 100 amperes of current, maximum ka lang po of 1.4 kilowatt dito kay 12 volts. For 24 volts, maximum ka lang din at 2,000 or 2.9 kilowatt of charging sa battery mo. For a high voltage, kay 48 volts, mas mataas yung harvest mo. Kasi, if meron kang 100 amperes, 58 times 100, that's around 5.8 kilowatt of charging ng battery nyo. So, mas madaling napupuno ang battery sa 48 volts. Okay lang din, medium lang kay 24 volts at mas mahina kay 12 volts. So, yan yung comparison niya no, regarding sa harvest. And, so ito na nga, pinakita, kinumpute ko pa. So, for example na lang dito, no, for 12 volts na 100 ampere, ito siya, yung comparison. Yung maximum lang po na charging current niya sa pag-charge ng battery. So, if meron kang mga malakihang battery, kailangan mo ng mas malaki na voltage system para mas madaling mapuno yung battery mo. And lastly, ito na po yung parang summary between 12 volts, 24 volts, at 48 volts. In terms of budget, budget-friendly talaga si 12 volts kasi konti lang yung budget na kailangan mo i-prepare para makapagsimula ka sa pagbuo ng setup mo. For 24 volts, okay na din. Mas mahal siya kaysa sa 12 volts, pero si 48 volts is twice the price of 24 volts. So, parang ganun. Performance, of course, hindi gaanong efficient si 12 volts kasi marami siyang system losses dissipated as heat kasi nga mas mataas ang kanyang amperahe na dumadaloy. Kaya 24 volts, efficient na rin, pero di pa rin gaano ka-efficient, di kagaya ni 48 volts na mataas ang kanyang voltahe. O, ito na nga pala. Efficiency. So, na-mention ko na, no? Mas efficient talaga si 48 volts. Ease of DIY. Madali lang ba siya i-assemble? Madali lang ba siya i-DIY? Si 12 volts, oo. Si 24 volts, okay na din. Pero si 48 volts, kailangan mo na ng kasama or katulong for setting this up. Expandability. Hindi ka nakakapag-upgrade masyado kay 12 volts kasi limitado lang. 24 volts, okay na din. Si 48 volts, mas malaki ang headroom for future expansion. Heavy appliances. Si 12 volts, hindi siya pwede sa mga malakihan. Mga maliliit lang, up to 2 kilowatt. Si 24 volts, up to 5 kilowatt. Si 48 volts, up to 15 kilowatt or 16 kilowatt na mga inverter. So, kaya niya pang malakihan ng mga setup. Long-term value. Dito sa kahit 12 volts, of course, bigyan ko na kayo ng heads up, madali lang siyang masira. Bakit? Lalo na if sinasagad nyo po ang performance,
mas mataas yung current or yung amperahe na dumadaloy, mas madaling ma-wear and tear ang iyong mga MOSFETs, ang iyong mga capacitor at ibang electronic components ng inyong inverter. Compared kay 24 volts, mas times 2 na yung voltahe, so hindi na gano'ng kataas yung amperahe, pero meron pa ring wear and tear if sinasagad nyo. Si 48 volts naman, mas matagal masira, mas mataas yung long-term value na sa iyong investment kasi mas magagamit mo siya ng pangmatagalan pa kasi di naman sa generalized, no? Pero mas matagal masira ang kanya mga electronic components kagaya ng capacitors at MOSFETs kasi hindi gaano kataas ang amperahe na dumadaloy sa kanyang mga electronic components kasi mataas naman yung voltahe na kaya niyang ibigay ng inverter. Okay? So, yun lang guys, comparison lang between 12, 24 volts or 48 volts. So, ang bottom line, kung may budget ka, go straight for 48 volts. Kung wala naman, start ka muna for 12 volts pang backup lang po sa bahay. Okay? So, thank you for watching. So, natagalan nga pala bago ako napag-post ng ibang video, no? Kasi pumunta kasi ako ng Manila in the previous week. And ngayon ako nakauwi at nakagawa ulit ng video. So, thank you guys. So, happy 2,000 subscribers na tayo. Thank you for all the supporters and I hope you keep on watching and I'll see you on the next one. Bye-bye.